guys! Welcome back sa aking channel. This is Bibi Restore and I am with my friend Paul. Yes, my beshi. Mag-subscribe at i-click ang bell button para agad ma-notify sa aking susunod na video. Papunta na kami ngayon sa Binondo. From Talentong, sumakay kami ng jeep pa Pedro Hill. So 11 pesos lang guys. So bumaba kami ng Padre Paura. Tapos meron dito mga jeep ang Divisoria. Tapos bababa kami guys ng Ongpin. So 9 pesos lang yung pamasahe. Nakaupo kami dito sa jeep. Tapos may naiiwang phone. So guys, sasauli namin ito sa kanya. So guys, kinalkal namin yung phone kasi gusto namin maibalik tong phone na to. For contacts, malay mo may mga contacts ko lang important. Guys, hintayin lang namin guys yung reply ng anak niya guys, yung may-ari ng phone na to. Para makuha niya. Kasi sayang to eh. Kasi ganito lang. So guys, so it's Wednesday. It is August 14, 2019. Tapos, ayan guys, nakarating na kami dito. Yay! Dito Dito mag-start yung aming adventure for today. Guys, nandito kami sa may Ongpin. Tapos guys, lakad na tayo. Kasi it's already 12 noon guys. So, medyo nagugutom na aketch. So, ayun. Or lunch na, lunch. So, habang nasa jeep kami guys, from Padre Paura to Binondo, may nakita kaming, guys, cellphone. May nakaiwan yung Ali, yung Muslim kanina. Ano besh? Ano masasabi mo? Alas 12 na beshi. And it is super hot so hindi na kami nag-umbrella guys kasi ayan. Hindi kami takot umitim so explore na namin tong Ongpin. Ayan. Pupunta kami ng Lucky Chinatown. Yung pinagmamalaki ng mga Chino tsaka China. Lucky Chinatown. Pinaglalaki ba? Daw pag pumunta doon. Sisikat na Eng Bee Tin. Ayan guys oh. Ayan besh. Pag nabitin ka, ito na lang yung anuhin mo. Para hindi ka mabitin. Para hindi ka mabitin. Ayan. Mag-Eng Bee Tin ka na lang para hindi ka mabitin. Ganon? Oo, ganon. Ayan. Ang ganda ng store nila. Sikat to besh. Pumasok dyan. Marami siguro ito yung Tikoy. I think ito yung pinakasikat na store when it comes for Chinese mga product. Pia, meron silang piyaya guys. Ang haba ng pila. Bili ka ng hopia dito po. Meron silang... Ano yung best seller nyo dito? Munggo daw. Tikoy. Okay guys. Yung mga tikoy. Pinaka-best seller nila dito, Tikoy daw sabi niya. Tikoy. Ayan, magkano yung mga tikoy? So, yung ganitong size, 220. Medium size, ayan o.
pandan. Yan siya guys. Tag 220. Breakfast naman, pwede nyo siyang i-try. So guys, yung tikoy nila guys, meron siyang iba't ibang color. Kasi ito guys, ito yung white, ito yung flavored pandan. May pandan, meron ding ano guys, small size, so 165. Then yung medium is 220. Merong brown na ano tikoy, merong white, merong yellow. Kasi ito sweet corn. Yan naman ube. Ayan, meron ding ube. Ayan guys. So, meron silang mga asado roll dito. Asado roll. Tinapay. Paul, anong bibili natin? So, yung ganitong size, 40. Peanut. Pandan. Ay, ito yata yung sinasabi niyong bestseller o hopya munggo. Magkano kaya to? Yan, pang merienda namin mamaya. Ito yung masarap. Kasi kunin na natin ito po. Ano naman to? Peanut rolls. Ayan. Tapos meron silang ano dito. Anong tawag na ganito? Ampaw. Ampaw. Ito, meron silang tikoy. Magkano to? 46. Mura-mura lang pala siya guys. 46 yung 46 ganyan. lang. Bestseller nyo to, no? Bestseller nyo. Ito naman to. Ang cute yun dito. Oh. Mochi. Malambot. Banana bread to. Parang chewy siya, no? Chewy. Ay, tikoy din yan. Kaya pala ganyan yung ano. Maano lang bilog. Oh, parang Paul. Tingnan mo to, oh. Black munggo. Para siyang ano. Yung ganito, miss. Paul, dito tayo. So, ayan, merong ano, no? Supermarket yung mga Chinese, no? Dito kami sa may ano na, sa may entrance. Ayan, sa may entrance ng Chinatown. Kasi guys, so nakita nyo yan. Welcome to Chinatown. Ayun. Okay. It's already almost 1:30 in the afternoon and we will gonna be having our lunch. So guys, ito yung napili namin guys. Nakita namin online na itong kiampong na ito is bestseller nila dito. Ayan, so yan yung food namin guys. Itong kiampong nila, 60 pesos. Ito, magkano to? 120. Lechon kawali, 120. Tapos, yung, anong tawag sa ano na yan? Gokong soup. Gokong soup. Yan yung 190. Tapos plain rice nila is 45. Ayan. 130 na. Alipasa na kami ng bukid. So, start na namin tikman tong aming mga in-order dito. Malapit lang siya guys. Siguro may ilang hakbang lang siya from Eng Bee Tin. Bago kami nag-order dito,
sinerch muna namin ito sa Google kung saan yung location nito, kung ano yung mga bestseller. Yung kaso mo, Paul, parang may slow motion. Parang may slow motion yung ano niya. Yung pagsubo niya parang... Ano, Paul? Solve ka? Ano, Paul? Solve talaga, masarap ng bagong soup. Ryan, solve ka na, busog ka naman. Super. Kaya you should try this one. Punta na kayo sa Binondo. So, ayan guys, tapos na kaming kumain dito sa The Binondo, all this fast food. Ayan. Kumusta naman yung lechon kawali nila, Beshi? Sulit na sulit. Tapos- Though may kamahalan siya, pero when it comes for the taste, ma-appreciate mo talaga yung sarap. Iba yung iba yung lasa niya. Okay. Compared sa ibang lechon kawaling na tikman. Talaga. So, dito yan guys, sa may Chuan Kee. Yan. So, ito, magkano to? Yan, 2,000, 2,800. Ano bang gamit niyan, Besh? Parang chandelier. Ha? Chandelier? Pampaswerte yata, no? Yan. Oo. Ito yung sa Pag may pupunta ka dito, Ongpin. dapat bumili ka na yung ganito. Ha? Pampaswerte. Ang gaganda, ang ganda tignan, no? Oo. May Ongpin, guys. Ayan. Pero mas masarap to. Parang masarap, no? Cherry. Cherry. Magkano kay kilo? Asan kayong tindera dito, Paul? Ikaw na kayo tindera. Baka tumayo. Wala yun. Wala kasi siya. Uy, pulang pala punta. Nag-CR. Ayan, drugstore. Katabi lang siya, guys, ng Mercury Drugs. Ayan. Gusto ko lang i-shoutout guys si Elisa Sosas na taga Barangay New Taligya, Buyog Lady. Thank you so much Elisa for subscribing and supporting my channel. Gusto ko rin guys i-shoutout si Ate Sharon Ganar Capenan. She's an OFW. So she's working hard. Nagtatrabaho siya guys para sa kanyang anak na si RB at si Kisha. So I wanna say thank you and hi to my cousin Raymond Rhea. So thank you so much Todd. Thank you so much guys sa pagsuporta sa aking channel at sa pag-subscribe at panonood ng aking mga videos. Thank you so much. Thank you to my friend Clarote Claros. Thank you so much for supporting me, supporting my channel. Thank you so much, Dai. And see you soon. Subscribe and click the bell button to be notified in my next video upload.